Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pork kansi at meron tayong extra sabaw. Meron tayong sausawan patis na may sili. Mga kapudibis, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaki Kapampangan. Manganta na po. Manganta na po. Masarap to. Unang subo Pork natin kansi. Ayan o. Ay, grabe. Ay, kamulay. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga ka-foodie-bis. Sarap. Rice. Sarap. Sarap. Dish na ano to? Iloilo. Iloilo? Kamansi. Tama. Ang nakanyaman. Ay. Timbangi. Manyaman yung bangi at sapo. Ito. Yan o. Grabe, sarap nito. Tak may sili. Ang sarap ng sabaw. Sarap ikupin.
Ito, oh. Sarap. Okay. Okay. Cheers tayo. Cheers. Matanda yung ano. Pero nagtitinda kasi matanda na. No? Okay. Baka nakilala ka ng bawala ka. Kaya ano siya. Ay, mga foodie, si BBM na po ang mag-ubos na. Ang dami natin sa shoutout eh. Sa next mukbang po si BBM ang mag-shoutout. Shoutout po Dami kila Jeneline Pastanes. Happy birthday daw po sa lalabs niya sa November 18 from Japan. Rodel Palad, Raquel Tabigne at sa mga kasama niya sa work sila. Miss Emily, Miss Marga, Miss Manalisa, Miss Giselle, Miss Jewel from Bulacan. Ana Marie Caneva at kila Ronald Kayanan, Ron Angeloro, and Angelique. Sila yung mga nagpa-picture nung ano. Hello po, shout out. Snow White Robbie from Lapu-Lapu City at sa baby niya from sa probinsya Sibonga. Chubby Lin from General Trias Cavite. Lunlin from Dubai. Shout out din po kay Michelle Babera, Marley Di Choco at happy birthday daw sa apo niya, si Desiree Kim Di Choco sa November 10. Belated happy birthday sa'yo, baby girl. At happy birthday dun sa asawa ni Siopaw, si Ariel Polentang. Birthday niya ngayon. Happy birthday sa'yo. Happy birthday po. Sir, ayan. Leia Payawan, baby Alison Catherine Bugoy at sa... Ayun, happy birthday pala sa asawa. Shoutout sa inyo lahat. Siyempre, Kitchupot, yung TikTok shop ko po, mag-follow na po kayo. Ayan. Salamat po sa suporta. Ayan. Tulungan natin si Bibi. Kamansi. Yung ibang nagpapa-shoutout, yung di na-shoutout sa Facebook. Sa next mukbang po, kayo naman po ang masya-shoutout.
salitan. Huwag po kayo magtatampo. Masyadong madami pag pinagsama-sama. Para si Lara. Kamansi na lang po yung natira. Mamaya, titirahin ni Bibian yan. Hay mga kapudibis, kamansi na lang natirahan. Dalawa na lang. Hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo. God bless. Salamat God po. bless.